Ready na kayo? 1, 2, 3. Open your eyes. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang i-makeover natin is itong bedroom na to, which is magiging bedroom ng pamangkin ko na si Henya. Pero, backstory lang. Di ba yung ginawa natin yung room ng family niya, yung favorite yung lahat na room? Sabi ko sa inyo is, naging bedroom ko yun before. Pero bago ko lumipat doon, originally, from high school to college to early adulthood, ito talaga yung kwarto ko. Ngayon, sobrang excited ako. Kasi yung mga hindi ko nagawa dati, magagawa ko ngayon dito. Parang feeling ko gagawa ko ng room para sa teen self ko. Talagang ganon, para sa teen self ko. And eto na nga, simulan na natin tong makeover na to. Dito yung kama, gusto ko pa rin ito. Yung kama ko may angat ng konti lang. Oras na ano dyan. Yung pinakamaayos na lang yung pamata. Okay. Ayan na siya. Nakatanggal na lahat ng wallpaper dito. Tapos, final floor, pinatanggal na rin natin. Kasi papalitan natin ng mas light color. For the longest time, basically, ano lang to, naging storage, tambakan, and nagiging room nga to ni Henya. Dito siya tumatambay, dito siya nag-work. So, parang okay. Dahil medyo malaki na si Henya, nako, grabe, ginawan ko pa siya nun ng, kids room before sa baba, tapos ngayon ito, own room na niya. Oh my! Yan yung magiging kwarto mo. So, anong gusto mo color ng room? Purple. Excited ka na? Gusto mo na ng kwarto? Hi! Hello! So, siya si Henya, may pamangkin. At room niya tong gagawin natin. Room ko to dati. Alam ba yun? Hindi. Kwarto ko to dati from high school to college. Ngayon, ikaw naman, mag-high school ka na. Ito yung magiging room mo. So, anong gusto mo para dito? View. Tapos, aesthetic. May pa-aesthetic pa siya. Ba't mo nagustuhan yan, yung sinend mo sa akin ng mga photo? Kasi sobrang cute. Alam mo, magkakasundo kami. Kasi cuteness lang pala yung gusto niya. Alam naman natin na yun din yung gusto ko dito. Day 4 ng makeover natin dito. Ayan na, nakikita niyo yung pader. Pader na siya ulit. Hindi kasi pantay-pantay, sobrang luma na ng bahay. Like, ilan na yung pader dito, 50 years na ata to. And, ang next step, pintura, tapos flooring. Cute tong ginawa natin dito dahil meron pa tayong pailaw dyan sa side na yan. Shelf. Linis. And then, itong sahig natin, nandiyan na rin yung mga vinyl natin. Papalitan natin to. The floors, ang fresh na niya. So, extend ng one day. Maganda na siya. Pero, ang dami pa kasing bubuuhin. Ang dami biniling furniture. So, ilan pa yan? Wala pang one down. Ay, ako pala may kasalanan. Binili ko kasi hindi buo. Ang dami na palang bilhin. Ayan, ang cute ng ilaw. Parang spotlight siya pero ceiling, okay? Ayan na yung walls natin. So, two-tone tayo. Isang beige, saka isang parang whitewash. Creamy white. Magkakaroon dyan ng arc. Let's go! Let's go! Camera! Action! Action! Take 2! So, pagdating naman sa colors, anong gusto mo colors? Pastel. Blue. Pink. Purple. I love it! Ano pala, anong gusto mong kunwari, maglalagay tayo ng artwork, ng frames, anong gusto mong nandun, anong naka-display? Mga Sanrio characters. Mga flowers. Gusto mo na flowers. Excited ka na? Ha? Gusto mo nang makita? In a few days, reveal na tayo. Okay! Bye! So, see you in a few days! Final day ng decorating. Ayan na, nakikita nyo na yung paligid. Sila, nandyan. Ready na. Ako na lang inaantay. Kakabit na lang tayo ng mga decor, ng artwork. So, ito yung mga artwork, art print na pinagawa ko. Yung mga iba dito, dinrawing ko. Pero syempre with inspo. Ang gusto nyo kasi is mga flowers, saka Sanrio. Start tayo sa smallest. And then ito. Tapos, meron din tayo nito. Ayan, ito dinrawing natin to. Ganda! Cute! And ito yung pinakamalaking artwork. Drawing din natin, tapos nilagyan ko ng name niya. Parang poster.
artwork ko, ayan. Ito yung TV table natin. Spray paint natin to ng pink kasi originally black yan. Tapos, itong table, nakapwesto yan dyan. Kunwari, stress ka, di ba? Then, dyan sa corner, yung desk. Ayan na siya. Ayan. Nice. Ay, tama ka Ay, naman. tama ka. Tapos, dahil floral lang theme, tsaka Sanrio, oh my goodness. Ang cute! Lahat na lang, actually, di ba kung lagi akong gumagamit ng cute na term? Dito literal, cute lahat ng mga nilagay natin. Look, yung handle natin. Kanya. Hello. Hello. Paano tayo magre-reveal? Napaka-shy nitong babaeng to. Ha? Mamaya magre-reveal na tayo. Excited ka na ba? Anong in-expect mo sa room mo? Maganda. Ako dance lang. Dance. Eh kasi ito pala, hindi sa words, kailangan sa dancing. So mamaya sasayaw ba tayo ng TikTok dun sa kwarto mo pagkatapos ng reveal? Turuan mo ko Dito ko siya tapat sa gulit. ano bang dapat? Hindi ko alam. Finally, tapos na natin tong makeover dito sa room ni Henya. And ano ba yung request niya? Cute, kawaii, aesthetic, pastel, and I can't wait to share sa inyo. Kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito, ang unang-unang pinalitan namin is itong door. Lumang-luma na kasi yung pintunan nandito. So, pinalitan lang natin siya ng simple, ng white. Tapos, para maging functional yung door, favorite kong hook. I love this. Itong round shape natin. Very functional. Ito naman sa corner na to, ito natin nilagay itong wavy-wavy na mirror na to. As in, yung mga pinili ko talaga mga details dito. Lahat may yung mga cute elements, ganyan, para pasok sa theme natin. So, dito yung closet area natin. Perfect dito sa mirror. Tapos, dito, wala na tayong ginawa. Ni-repaint lang natin siya. Pero, dahil gusto kong maglagay ng something special dito sa handle niya, pinagawa natin tong round na handle, here and here. Tapos, syempre, pink yung color. Very, ang pop, ang graphic niya. Like, ang cute. Plywood lang to na na scrap na plywood. Tapos, pinakat lang natin siya. Dito naman, gusto kong magkaroon ng function yung bawat corner dito. So, dito sa side na to, nandyan yung TV niya. Dito naman yung vanity / additional desk niya. Ganyan, parang additional working surface. So, bumili lang tayo nitong 2 piece ng furniture na to. Sobrang sumakto siya dito sa width ng wall na to. Tapos, yun yung isa sa request niya rin is gusto niya ng shelves, lalagyan niya ng mga stuffed toy, ng mga gamit niya. Kaya, nilagay natin yung 2 shelves dito sa wall na to. Ang cute ng mga pa-mirror natin dito, plus may light tayo dito. Actually, ayan. Ang ganda nito. Bagay siya dun sa theme natin na pa-cute. Pati yung color niya, very pastel. Sobrang, malinis lang siya tignan dito sa space na to. And isa sa ginawa nating element dito sa 2 wall natin is nagpalagay tayo ng arc dun sa paint natin dito. Very simple way lang yan to add some interest dito sa wall natin. And itong curtain natin is itong pastel blue na linen na curtain. Sobrang cute! Ang cute niya talaga. Like, naghahanap kasi ako ng gusto ko ng very soft lang na color. Sakto lang siya. Ang perfect niya para dito sa neutral na walls natin. Tapos, itong bed area natin. Yung original na layout niya dito, pa ganon. So, ginawa kong ganito yung orientation ng bed kasi yung bedroom medyo mas pahaba rin. So, gusto ko yung cut ng bed ganito para visually mas maging square yung space, ganon. So, dahil nag-decide na ako yung bed na ganito yung layout niya, so parang gusto kong medyo
visually ma-separate yung bed dito sa corner na to. Kaya itong wall na to, binump out natin dito. And dahil may bump out na tayo dyan, naglagay tayo dyan ng LED light na nag-iiba-iba yung kulay. Dahil gusto ko nga dito ng mas cozy. Tapos ayun, sarap tumambay paggabi, chill. Like, kung ano yung nai-imagine ko nung bata ko na may enjoy ko. Actually, kahit ngayon may enjoy ko yun, yung nilagay natin dito. Tapos, syempre, ang cute ng pinili natin na bedspread niya. Ganda lang ng color niya. Pasok dito sa theme natin, ganyan. And dito naman sa side na to is meron talaga ditong nook. So, syempre, pakinabangan na natin yung niche. Gusto niya ng mga additional shelf for mga cute lang, mga stuffed toy niya, ganyan. So, naglagay rin tayo ng lamp para yan din yung pwede niyang bedside lamp. Nandiyan na siya sa corner na yan. And dito naman sa headboard niya is artwork na ginawa natin na may name niya. Ito yung pinaka-highlight ng artwork na ang cute lang na flower and pink. Tapos yung flowering na design pa dito sa pinaka-artwork natin dito is meron na din dito sa flower shape na side table natin na sobrang sakto. Nung nakita ko to, sabi ko, oh my God, ang perfect ng itsura nito, ng aesthetic nitong side table na to para dito sa room natin. Like, I super love it. And dito naman sa desk area niya, personally kasi ako, gusto ko yung mga work area ko, yung mga study area ko, kahit nung bata ako, is yung para kang legit na office, yung naka-corner ka ng ganito. And alam ko, ginawa ko rin tong layout na to dati nung naging kwarto ko siya. Pero anyway, ito yung desk area natin. So, dito sa wall na to is naglagay tayo nitong gallery wall natin. Yung mga colors talaga kinuha ko sa lahat ng area. Tapos nilagay natin dito sa artwork. Meron tayo ng Sanrio, ng floral, may pink, may blue, may very pastel, ang cute. And then, naglagay rin tayo dito ng parang art na arte dun sa wall na true paint lang, which is yun din yung nagmamatch dun sa kabilang side ng wall. So, di ba, nag-uusap lang yung dalawang wall na yan ng mga simple na details. Tapos, wala, ang cute lang. Na-imagine ko kasi pagpasok mo ng door, itong wall na to yung nakikita ko. Very nakaka-happy. And dito naman sa desk area niya, ayan o, meron tayong lamp. Yung color niya is, ito rin na parang pastel blue na terno rin dun sa curtain natin. Sobrang nice. Tapos, itong desk natin, simple lang, white with wood, may grid. Ang dami rin niyang storage dito sa side na to, puro drawer. Like, ang gusto ko kasing gawin na space para sa kanya is yung mag-grow with her. Parang gano'n, na kahit na mas tumanda na siya, mas lumaki na siya. Like, kahit mag-iba yung mga interest niya, ito, palitan lang ngayon laman. Iba na ulit yung look ng space, palitan niya yung mga photo, ganyan, dahil very neutral tayo. Gusto ko ng room na may enjoy niya talaga for a long, long time. Ginawa natin, oh my God, nakikita ko siya, yung mga, talagang tinoto ko yung mga pagka-pastel, pagka-cute nito. Alam niyo naman ako, di ba, kahit na sa sariling ko space, ganito, ngayon pa, nirequest ng bata, oh my God. Kaya syempre, yan yung mga binigay natin sa kanya. And I super love yung overall effect. Like, ang calming niya, pero ang colorful. Alam mo yung ganun, like, may ganun siyang vibe. Nakakaano lang, na parang, yung life ko dito, from high school, di ba? Nandito ako, college. So ngayon, kaya niya na may mga experience nung life niya dito na parang mag-high school siya, mga ganyan dito sa room na to, which is ang daming memories, talagang ganun. Pero ngayon, binigyan natin ng new life tong room na to para sa mga new memories na magaganap dito. Ganun talaga. So, I'm super, super excited na makita niya to. I'm super excited na ma-enjoy niya tong bagong room nila. Kaya, halika na, tawagin na natin sila. Pikit, ikaw na muna to kasi nasa kinagdan ka. Pikit, okay. Wait. Nakaka-excited. Ayan, so, Henya, naalala mo ba ano yung itsura nitong kwarto dati? Anong itsura? Tsaka? May butas. May butas. Basically, bodega, di ba? Ready ka na ba? 1, 2, 3, open your eyes. Ala! Oy! Ala! Alam, ganda! Wait, grabe, babe! Ala! Dito na kwarto mo, Henya. Ala, Ala, hindi ako Ay, makapaniwala. wait lang. Tignan mo, Henya. Tignan mo to. Ay! May pangalan! Ay, ako nag-drawing yan. Makikita mo sa iPad ko yan. Ala!
ganda ng sulong. Hindi tayo nakita ko sa ano. Ang cute na! Ang ganda. Ang cute na! Diba? Ano yung sabi mo? Ano sabi mo, babe? Ano yung gusto mo? Cute? Cute ba? Sobra. Cute ba? Aesthetic ba? Ang ganda, di ba? Parang bawat sulok eh. Talagang iba-iba. Kaya nga. Parang special talaga yung bawat sulok. Ikaw kung maka-special. Meron pa isa pa. Ang ganda. Meron pa isa. So, happy? Super! Ha? Na-enjoy mo to? Mag-ano ka na ba dito? Mag-iimbita ka na ba ng over? Chami! Mag-i-ending tayo! Dito ka sa tabi. So, mag-overnight ka na ba dito? Kailan ka una-una mag-iimbita dito for overnight? Sa Monday, nakaset na ate. Ay! May set na dalawang friend na daw dito May schedule ka na pala talaga, ha? Happy? Gusto mo? Talaga? Yay!